Ayo jubik dali. Tambah. Tambah kila na. What's up sa inyo mga ka-chicken? Ginagawa mo? Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken, ano? At sana ay okay lang po kayo mga ka-chicken. At ngayon makita nyo, nandito ako ngayon sa ating ranging area, no? Nandito yung ating mga alagang pabo, manok, ayan. Babahagi ko lang sa inyo mga ka-chicken kung gaano ka-importante na dito sa ating pag-alaga ng mga manok. Lalo na kung nandito tayo sa medyo madamo na area, yung talaga may mga kahoy, may mga halaman na o madamo. Napaka-importante po ng ating rinse net, ito yung ating rinse net na nilalagay na pang rinse sa kanila o pang bakod, pinaka fence pala nila sa ating mga ating mga alagang manok. Ito nakapalibot ito. Sobrang importante mga ka-chicken kasi unang-una napiprevent natin yung mga manok natin na lumabas o nakakain ng mga predator na iba. Ayan, may tayo dito, range fence na net. At saka ito pa yung napaka-importante. Tingnan natin, puntahan natin mga chicken dito sa taas. O itong ibabahagi ko sa inyo ngayon mga chicken, yung ating fence o range net fence ay may nagtangkang pumasok dito. Oh no! Ayan. O tinatawag na sawa. O ayan mga ka-chicken, makikita natin malaki na, nakapulupot sa net. Yan kung nakapagpatuloy ito makapasok, doon ito sigurado tinatatargetin ito ay yung ating mga alagang manok, mga sisyo, pabo. Ayan. Pero dahil may tayo sa tulong nating range net na fence, yan, hindi siya na-prevent na makapasok siya. Yan, napulupot talaga siya, at hindi nakapasok. Yan, ngayon tatanggalin lang ito. May yung pinsan ko, siya yung kukuha nito. Yan. Oo. Kasi dito talaga sa area ko, yan makita nyo, madamo yan doon sa taas, mga kahoy, ayan. Ay maganda talaga dito alagaan ng mga alaga nating manok, pabo. Kaso kailangan din natin ng prevention, yung protection na yung mga predator, yung halo, yung sawa, o yung ibang klase ng ahas na hindi din makakain yung ating mga alaga. Kaya ito dito nakapulupot. Ngayon kukunin ito aking pinsan. Yan siya. Hindi na siya gumagalaw mga ka-chicken kasi sigurado ko nang hina na ito siya sa kakapulupot niya. Kagabi pa ito na dito na pulupot sa ating net kasi kahapon ng hapon wala pa ito dito. So ngayon umaga sigurado kagabi ito, kaya hindi na gumagalaw, pero buhay pa. Hindi lang magalaw kasi nanghina na ito sigurado. Ayo jubik dali naghikap ng jubik. Di na.
Di na lagi na kay patay na na. Ako kanang di na nakapak. Ano lata? Kuday. Kana, di na naukan. Ito may ulamig ko ano? May gining aning pukot nga kuan. Yeah. Tama. Tama kila na. Ganda na. Ha? Wala. Ano gani? Wala kay atro paborito sa video. Goka. Oh, ayan mga kachigan, ano, napaka-importante talaga ng ating free range net na fence sa ating pag-alaga ng mga manok o sa pag-ayupa natin, lalo na kung yung area natin ay nasa ano, madamo na lugar. Kasi maraming gamit talaga ito, no? Prevention dun sa mga predator, at saka yung ating mga alaga ay intact lang talaga sa loob ng gusto nating paglagyan sa kanila na range, na hindi na sila lalabas, hindi na sila lalayo. Kaya napaka-importante talaga nito. O tulad ngayon yung pinakita ko sa inyo na nakauli ng ahas, yung sawa. No, yun yung sa malakas kumain ng mga manok. Kung nakapasok, sigurado may bawas yung ating mga alaga. Ayan, kaya napaka-importante mga chicken, no? Lalo na sa mga magsisimula pa lang dyan sa pag-alaga ng mga manok, yung mga pang free range na mga alaga natin na manok, kailangan lagyan natin ng fence. So, kung wala tayong pambakod talaga na ano, yung pang concrete, mas mainam itong gagawin natin na net lang, kasi napakalaking bagay na ito o tulong sa atin. O yan lang muna mga ka-chicken, isang napaka-simpleng tips lamang yan, no? At update sa inyo sa nahuli dito sa ating manukan. Ayan, nakuha na nila yung nahuling ahas at nilayo na. Sila na bahala doon. O, ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta dito sa channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos o vlog dito sa channel. Ayan, ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.